Hi guys. Yeah. Vision Philippines, Pattern Traditions, Lemon Coffee available at Supplement Kingdom. Bam! Stay happy, that's the best healthy you can be. Hi guys, Carlos Agassi, and be the best version of yourself. Yung nakikita nyo sa reflection nyo, be the best version. Physically, mentally, spiritually. And take good care of yourself, and the best healthy you can be is happy. Vision Philippines, available at Supplement Kingdom, Pattern Nutrition, and Slim Bean Coffee. Carlos Agassi Stack. Stay fit, healthy, and happy. We out. Peace. Bumblebird, Fendi, Scaramucci. Happy. Love you. Saan kaya sila? Ayan si Sachi. Sachi, good morning baby. Good morning. I love you. I love you Sachi. Love you baby. Love you. Love you Fendi. Love you. Sachi. Love you. Love you. Girl. Simba. My plan is to open with a traditional ball. Is it me? And then Or is she like a bad fungus? strategizing a northern alliance. Let's go to the beach. Let's go! Yes! Okay. Bye-bye. Bye-bye! Trixie. Morris, come here. Come here. Come here. Up, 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 up. Okay. Ang taba mo na, Morris. Are you pregnant? Are you pregnant, Trixie? Trixie's pregnant. So pretty. You're so pretty. Yes, Morris. Hey, puro laway na ako. Ako, pag amoy sa akin ni Salina. Oy, si Jerry! Hi! Ayun na. Hi! Ang laki mo na. Hi, guys. Ang dumi ni Jerry, oh. Ang dumi, ang laki. Ito, Mm-mm. takot siya, oh. Mm-mm. Siga si Morris, oh. Morris, babe, come here. Morris, lumulod siya kay Morris, ano? Mm-mm. Lumulod siya kay Morris. Laki ni Morris, siksik. Si Jerry to, ano? Si Jerry, si Morris, si Trixie, Tom-Tom. Itong si Jerry malaki. Damaso Agassi. Agassi form. Ayun. Morris! Oh, hala. Takot to. Takot siya. Doon siya doon. Morris! Morris! Hala, nagkasya dun, oh. Naging askal na si, ano, Tom-Tom. Ganda ni Trixie. Hi, Mom! Hi! Morris. Trixie. Oh, ayun na. Ayun, oh. Siga si Morris, oh. Ayaw pala bitin si Tom and Jerry, oh. Siga mo, Morris. Ayaw palapitin sa akin, oh. Ano, ayun, oh. Oh, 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 oh. Ay, si Utoy. Hehehehe. Whoop. Patay pa guba. Whoop. Lock. Morris. Hindi kaya palapit yung mga labs dito, ha? Oh, ayun na. Ayun na.
Siga si Morris, oh. Ayaw pala bitin si Tom and Jerry, oh. Dalaga ka na. Ay, ito si Utoy. Ay, Utoy. Ano, ining. Buntis ka na. Nakalabas ng mga dede mo. Ay, nako. Trixie and Morris ng Poctol, San Juan, Batangas. Damaso Farm. Hi. Kainit din eh. Ano, kaputik na ng pantalon ko dahil sa'yo. Hi guys. Julia Damaso, Poctol, San Juan, Batangas Farm. Tito Joji, the supermodel. Momski. Ayan. Whee! Wow! Pwede po. Ay, chicken. Ilog. Oo. Doon, ma'am. Mayroon din doon sa palikod, doon sa nagpicture kayo. Damaso Farm, this way. Iba yung dito, iba din yung Ay, ang dami buong na malak-lak. Malak-lak. Intro pa lang yan. Malak-lak ko, dami. Intro. Ay, dami ako sa isang pulot ng naman. Dami. Ano? Malak-lak. 1, 2, Ito, harbisin na ito sa braso. 1, 2, 3, 4, 5. Oo, ay, malak-lak ko. At least, paano mo ko na ito? Hello? Yung kapag napula daw. Ay, malaki dalawa, no? Sarap yan. Yung bayabas din malaki, ay, no? Ang daming bunga yun sila. Bayabas to. Dami bunga, no? Yung balimbing sa bahay, ang dami. Kasakit yung bunga, sir. Ah. Ang dami ng mga, parang kinakagat sa ng insekto, naglaglaga na. Oo, nakita ko. Pag umuwi kayo, pahinga. Gusto yun na mami ni sa inyo eh. Ay, hindi ko na sir, kasi talagang kahit sa maliliit, may mga damage na, sir, eh. Pag meron na lang, pag wala, okay lang. Ang dami pa rin naman. mag-cut pa para kay sarili kasi doon na sa Nagdala na kami ng 10 kanina. Dito na lang siguro, sir, sa kailangan doon sa bahay. Mayroon na. Tito Joji, hi. Dami mong birds ha. Mga manok. Galing maglakad, ho. Hi, welcome to Damaso Farm. Let's go. Ahas, oh. Ahas ba? Palaka, eh, oh. Palabas iba, kokak. Takot trabaho. Kokak. Si kokak, oh. Yan. Ay, takot ako sa kuko. Makahiya. Ay, Weep. Makahiya. Mga mango ni Ate Marisa M&M's. tingnan mo, no? Maliliit. Ay, hinog na siguro. Hinog na may yung isa. Oy, Sal. Tingnan mo, Sir Amel. Dami bunga. Oh, yung isa. Bam. Ay, ang dami bunga. Tingnan mo. Gibalot lang para hindi mga insekto. Ay, harbisin na yung isa, Sal. Hinog naman yung isa. Harbisin mo na siya. Wow! Harbisin mo na yan. Hinog na yan. Ay, ilog. Zalj, pahawak nito. Harbisin na niya Tapat yan. na lang sa akin. Yan, pahiram yan. Okay. Para lang ako magugupit. Ito, Georgie, come here. Dito, no, Sal? Tama to? Oo. Okay, dito pa sa dito? Oh. Yan, okay. Woohoo! Mangga ni Ate Marisa. Thank you. Thank you, Sal. Ayun. Sige. O, ikaw naman, Tito Joji. Marami na ako niyan last. Sige na, go. Para may copy dito, padala ko kay Mami. Oh, yan pa isa. Oh, hinog na yan isa. Hi, Momski. Hi, Chrissy. Hi, Timel. Hi, Jiva. Hi, guys. Go, Tito Joji. Ayan na. Ang representative, the supermodel. Ayan. Isama mo yung Grabe. Parang 26 lang, Tito Joji. Oo. Grabe.
Parang pag-chuck E. Cheese na tayo. Dami. Cotton verde ko kang Ilan na yung isa? Oo, te. Ayun, hindi ko. Try niya ano. Ayun o. Dun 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 dun. Dragon. Ang dami na natin na harvest kaya dito, no? Tapos mayroon pang sumunod. Ay, doon sa pisina. May, hindi pa, pero mayroon pa. Pero hindi naman siguro paano. Bibinto pa nila hanggang ngayon. Woo! Salds pahawak. Saan ko gugupitin to, Salds? Ayan. Yan, dyan. Okay. Sige. Ito, takot mo. On na tayo. Yan. Aray. Baka matinik. Baka matinik sa'yo. Dito, Ay, video to. Ay, video to siya. Ano, picture o ano video? Video naka-on na. Video lang. Dito ka sa kabila para doon ka tisa. Doon ka sa kabila, te. Mag-picture ka sa kabila. Kita. Yun. Whoop. Picture ka, picture. Hiro pala to. Sa kabila siya. Picture. Si video ito ka. Ito, Georgie, ikaw naman. Hindi na, dami ko niyan eh. May mga butas na iba ano. Oh, nilalanggam-langgam pa. Parang aloe vera lang. Talent din pala to. Okay. Okay, retired na ako. Dito, Georgie naman. Ayoko. Meron. Ito. Ito isa pa. Hindi pa rin naka-on. Yan. Ngayon, inon ko na. Ayun daw. Punta daw. Okay, naka-on na. Halika kayo. Kukuha tayong dragon. Naka-on na ha. May red ha. Ito mo yung dragon fruit. Namitas lang ako. Nakakalakad na ako. Kagabi, ganyan din ang ano. Sawa na rin siya dragon fruit. So, technique, hawakan nyo dito, tapos dito yung kupit. Sa baba siya, sa baba. Yan, dito. Oo. Woo! Oo. Meron pa ba? Doon pa? Pwede na yun, di pa? Mapikot. Wala pa? Okay na yan. Daming hawak ang ano. Nasaan na yung kinukunan mo sa phone ko? Ayun, ako. Hi, andito ako. Hi! Ate Marisa. Anak ko, hi. Nakuha ah. Okay. Ano kukunin natin? Ayan na. Tatlong malaki. Oh. Itong tatlong malaki, pwede na to, Salds? Yun. Maliliit? Yan, okay. O, diba, nakakalakad na ako. Ano, Salds? Saan dyan? Yan, okay. Salds, hawakan mo lang to. Yan, tapat mo lang. Tapat. Ito sa'yo, pwede ito? Ito na. Uy, yun. Matinik din kasi sir, no? Kaya nakakailang. Mabango. Oh, matinik. Ito sir, oh. Pwede rin yan. Ayun, laki. Malaki. Ayun, tara. Sige, Salds. Thank Okay. you. Parang mahirap to ah. Ayun. Ayun. Oh. Yeah! Kuha. Okay na yan, Kota. Thank you, Salds. Thanks, Roel. You're Ayos. welcome. Okay. Ayun na yung bisita natin. Dito, George. Eyo, kuha ka na. Hi. Hello. Hi. Hello. Anyog yan? Wow. Social, organic. Hi, Ate Marisa. Ayan, may bayawak. Baka mabaho. Kamusta dito yung ano? Nawala na yung palaka. Pumunta sa ilalim. J's on my feet.
Diyan? Hmm? Sige, tingnan natin. Ayun na. Yung ano nga, Bayawak. bayawak. Yung mga, malalaki na siya. Bakit nandiyan? Baka tumalon. Yung isa dyan sa ano, basurahan. Inuli ko yan. Bayawak, oh. Oo nga, ang cute oh. Para ka lang nasa Florida. Baka tatalon hindi. Hindi yan tatalon. Ang ganda ng kulay oh. Ano ka pa? Takal nyo ng tao. Maliit pa. Pag lumaki, Parang tuko. ba, ang manok social oh. Dragon fruit ka ha, lupit mo ha. Ay, kayo naman na Lalaki yan, ano? Ala. Doon, marami pa doon. Mga grapes. May buto yan, wala? Meron na ata. Unang bunga pa kasi niya to eh. Maasim-asim pa yan. Sa pangalawa yan, tatamis na. Hi, grape farm. Dragon fruit. Damaso farm. Wow! Blessing. Mga mana-mana, di ba? Damaso Kanya farm. Juanita, yun sa pansyon. Yeah. Tapos natin kay Helson at Damaso. Wow! Cloud ball. Seriously, ma'am, daddy niyo. Kaya naman na grabe ka dami balimbing oh. Nahulog lahat. Puro balimbing oh. Puro balimbing oh. Grabe kay daming balimbing. Tingnan natin sasabihin ni Pogi. Wilbur! Wilbur! How are you, Wilbur? Nikki! How are you? We love you. Let's go up. Let's go up. Oh, let's go. Let's go. We love you. We're home. Init na init. Oh, we miss you. We miss you. Oh, we miss you. We miss you. Oh, we miss you. Wilbur. Love na love. Love na love. Nikki, love na love. Oh no. Oh no.